module ko, awak kabalo to, answer ko. Panato siya, makuring makatila lo. Kung si naman serang eh. Sabi na magalang si kuwang ulit, tones yun na para kuwang answer na bi, nakuwang i-module ko naman siya. Kal Tones! Kal! O niya no. Answer ang biyong module ko. Awang pa siya mga ulit ako nag-overtime na trabaho. Hindi ka doon trabaho niya mga nang manang ore ka, nag-aaggo ka ng manang overtime. May tamang manang mamabay eh. Wang, amo doon trabaho na eh ko. Yari, makatatala tagbar man yan. Makatatala tagbar. Man yan, macho dancer. Macho dancer. Makapalungot na mga kunyamang. Yari long ka. May kabiban, sirang yori patade sa tunay dorso na pijama. Tabi ko lang ang module mo ore along eh. Amo nga ba ito? Easy lang ko yan yung module kung ano ka. Along yung module mo. Nagtabi ko yung sus. Yung siya nga naman, pagkakanlag module niya. Kung narila, pagkakanlag mo ka niya ma'am. Ati lugi na fimi ang kali may tanlag labi sa tuyo na fimi tan. Sa kang palamang habang kwakong module mo along, may ka naman itala. Ano ani? Ano to siya mangin? Lord man sa atong. Belo mong kalan eh. Amo gata trabaho. Kala mo bigay yata mo 1v1 kami kala dumamisang. May kanabi ang kaltore takwa busy kami takwa. Module. Mga kayo, ito pulutan ko eh. Ay pulutan mo ani may Ore piri asin, may piri. Sabi kanabi tore. Ito, ano yan itong Module. Module, si Koye atong, awanti ng mong tayo, tawali, minalim mo. mga takong Dufuang, puro maso. Toyo, silam, kinaya, puro kinapag, lari mo. gabi. Inam mo na. Pari. Ang hirang module na, alam mo kanag na, kunwari kanag na mukha, na duwa madyama. Alam mo, pati mukha na lang, kanibado. Yatong kalalaki ako eh. Kalalaki, ang Ako, wala Beboy. kalalaki, mo, binaraya. Tingnan lumatalag ang kal atong tu inafito rin para kanat tala pa may tangan na na siya maon eh. Sabi mo mga. Sabi, kung kawis ko ato. Ay, kanto, kamodule na yan. Kung mabibigawa. Oo. Mabibiga mo. Yung nga module ay napadday. Tapenum. Ha? Ano yan eh? Wangan. Dito ka na. Delo ka na. Kami na bahala din. May ka na live pit. May kanalabi tore tara o ito nagtakso ka pala may kanang tore. Tara, busy kami ta module. Balapong nga, sigo. Ano mo, Lucio! Alam ka lapis. Pentante na balik. Mga ato lapis tayo yan, Lucio. Kang iparapa. Hindi ko module mo eh. May bumarulaki sa tare alangan mo. O siguro na bubala tarong kala dami ang labi merienda to dalawa. O sige, along. Manginahok. Katawiya para Oh, so no gay mabuna ikwang manala stroke. Ay, merienda to dalawa ta para bala makasta bala paktole. Uraya mo si Tony sa tam module ko ano kwenta na bala module. 3 hours later. Kasi alam ang merienda ni Tones ni pakpantam module. Kaltones! Nabaling nga na module ko. Tawi nga ay merienda pala pa tani niya lagot ta bala pa ng merienda mo rin. Along, takon na rin, along, among gaba to kamis na lungang doon, yamang, kinder ni. Mata kita ulong mo, yun. Palefo, meron mo answer? Kung amoy, along, basta ka ng merienda, wala ka ng balamaro. Oh. Dala lamang punta nung pakistal nyo. Makandag eh, mas makandag duwan. Mas makandag, mabuka ano duwan ito. May atong ting eh. Hindi naman, pati iketo mo na, papulutan ko nga eh. Tawanag nga, along. Kamisang nga lang ko daw eh. Dupungata ka mga module. Go, tawan to. Dito, pumunta si Tones eh. Kwa, napya pa eh. Makanono nga ng module, marami. Module ko ano eh. Gangan answer niya. Oh, Lucio, no i-answer ako yatong module mo eh. Kimukha niya man do pa nga na case to red dorsa. Misak pala ito. Tawan to inang mong tirang module. May palo, sinisimang elementary ka. Bola pa mong answer na eh. So, along nga yatong laba. Amen ba, no? Ang mo do nag-eskwela ka. Pabila yaw. Answer ako yaw. O, Tones. Adof nga tayo, duwa Tones. Kuyara ka doon, basta inat pa naman piyan, tatalo ang bingali, pinari Ano honor ko? Oh. Ano naman ba rin? Mag-eskwela ka na, tawang na, inamong na to, answer ang tamo dyan. Lalari ko, man! Kumang among. Maaari ka, wala ka siya, mang ore. Nakatabi, mo dyan lang.
Pati lo, mabibig kami nga mo eh. Ipopol, Oh, so, ani, kamo mo ba na bibigang eh. Kami na, amo yan. Oh. Tutulan ira tumutubag. Oh, namo, wanga na, nendo ka no. Silungan mo yan ang bote. Para mo nga na-answer na. Wag. Amo answer na yung mga katubol pin. Answer ako. Kamu na puro toyo, dato puti ka naman ay itura mo na itong puro Tones nga, kita puro ano na itong ganda. baso. Ani ka to, pinalim mo. Sebet, kabalo, tinating akulaya itong Di, nakinder ka na lago eh. nakinder na, si Koy Awang, tinating akulaya itong agagyo Go, Victoria na. Arulaan mo naman, atong nga, may sinisimang elementary, nakinder ka ba? Bigyan no, reto answer ako yan. Maninga ka mo no na answer ako yan. Kaya nalaman miss sa ako bukan mo, binaraya ng Chero Mundo. So, in-answer mo yan nga, ko, balik Victorian ka. Yari lago ta. Ipopol, so, ko, nga, module nga eh. Yari lago ta. Kaya ko answer nga to. Along, Iya, pumrienda ka, ilabdi mo na Ilabi, kaya itong ta, amo ka pinulutan naman. ng mga kasona niya na. Apa mo na ba? Oo, kurang mo na. Anak ni ba dong? Mag-eskwela ka pala rin na wanto inam mo na tamo yun na. Tamak pa. Mura ang tanyo, mas timelo. Oh, makamini-mini ka naman ah. Pulutan mo, kanam mo lang, ngiba mo na nga aming nga. Pati red, force! Kaya mo, ito bang hindi ba mo? Kanam mo lang. O, yung module la. Ipata mo tanyo, answer ako. Nung nabalik ko yung eh. Awangan na to, binaraya ko. Yeah. Want to ba yan? May content lang yun. Want to ba yan na? Let's go. Brr.